Kadi man ang kay akadangas abuntan na pada ng sa ama na mafia. Hindi nga pa kadito mo abuntan na ka, sobra ka sa mandiri gama. Duga nga man ang manangas kay buntan, pero ini. Panahi, madulong na niya ko. Di ka, naway. Nalang na to na suki ka. Naduga nga asa sa itanang ka. Naistingin? Da! Gatalibu! Tiga setan! Nalang na to na tinubasan po masya ka sa setan na nanaminti. Supenso ka pa kadalang asa ko bunta na sadaka nga natugunag. Na tiga alim. Rila anak wala nak nabakan yung baba. Gusto na naba ko malang kasi bunta na ka ini bawat ako ina ka na dini bunta na ka nasobong. Bunta na ka mandiri gama. Na waya bunta na ka na bunta na mandiri gama na training nga ama ka na nga sa kay bunta. Alam mo madagal ba ka na di ka trainingan? Nanda ka training sa ka na sa bunta. Nakalabas sa test der. Kenapa sa parang si bukuan ini, sunga ko pagkagawan niyo. Training ako sa kasing, halangas. Naitipo na dadaw sa wala ini. Upong kayo na mailay sa wala na tinakapumulungan na yun. Kadiin siya po kumasa nga mga kayo sa nga pisar sa line. Iyap na nga mga basatan o nga oma, piyanda ka kisong na napiko mo. Pia si ko apia si jamas kita ke solder. Sila matangga kayo na po. Oh, ha? Balo ka man ng gede-gede. Kailangan man ng mga sarwang. Ano man hindi lang kakita ko customer nila na bawat na panapkapang, sir, so sa Robinson. So kasi ang manan yan na guys sa nomol. So sa market sa iligan. Ano niya kayo na nakapumasa, sir, o di nasa guys sa nomol, sir. Dito nakanapno ba ka, sir? Asira. Nila sir, ma'am, good morning, ma'am. Good morning, sir. Unsa imong paliton? Naska mo nga bunya bukatan na kabisya na kini. Kini ha? Unsa imong paliton, sir? Kini ha? Kini ha? Nakabisto ka niyan. Unsa ni si sir? Tako lang gani. Pistiniwani. Nakia kaya to ka wani umsa tako lang ka. Kailangan man nakapya di ko mapumasa na mga pumasa ko. Kaya may krit ka niyang piyo-piya. Masya Allah. Ay amana niyan na sumasunadi. Na api karara ta ginawa ka. Na andin ni kailangan ka kubunta nung nabi na may kapya na ginawa ka. Ano man nagkito na kamarano tabi. Api kapya ginawa nga na may linga. May abot trip ka. Ingas ka gito madalas yung mga oma. Malong amang gede-gede. Kailangan naman nangas kay buntal, siya na nabi ataw sa surga na mga tao ang mga lalangas si buntal. Na ilan iwan lang mo naman nangas si buntal, nakamariman ako sa buntal yan. Isa kay pagpakamuda buntal nakalangas. Kadua, nakakamu. Ang mga kamuda ni Manton, no punay sa doon, nakanghong peche, naman yan na duman-duman. Ano ka dikin? Yan tayo. Na di nga kato na miya kalala ibita minig pakapi anawas. Na miya kaman no ka na ubiya merito, at nga sobra sa agad nga nangariran. Di lang bentuk. Pero di pala naman doon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ina ko magumra kami. Sinsa nga miya po sa miya gumra kami karumay. Na miya kaut kami sa Qatar, miya kadu kami makasun sa Qatar. Na namin ipagdiya kan sa Qatar o isa Tagalog. Nakarumanin na mistis sa Chinese. Adi, Chinese sa pura mo tamama. Na aya karumanin na mistis sa Chinese sa Tagalog. Kasi ito na pura Chinese. Na miya mas master Tagalog. Na buntan na kamu doon. Tinanto ka nga. Tingin Brad. Perede daan. Tingin na 55. Tinadi. Tingin na 56. Tinadi. Na tingin na nung. Na tinadi daan naman ito na 80. Wano po na wano na kung naidadan. Hanap kamu doon. Yang kadang-kadang tingin nyo gusto to. Na tinakataras kami ang mga Chinese, mga papas ang aming kakam, gusto nyo. Di naman puluto. Kakalahati ang kapulutuin ano, hapko. Kapag kayo mabuha, amano ka di pulutuin, sida ka mo. Di magkapagay ba siya pulutuin, nadamo na kamo. Kami ba di nga sabi? Na nasa masalaman,
ipikot ko ka mo. Mamana, anong kapsilakan mabu? Okay na, ayatero na kanakano na diyang ka dunia, napiyan to na iswa na ka, kapalawiyan na ka, so kapangatuan na ibat ka na abangon palawiyan. Ayaw mo ka kapalawisan kaya kapangatuan na umakasurga ka. Panganintakwag na apado ng aloksan masyad kirasyon. Katawan niyo! So mga nato, mga surga, na data-data sa idin, patapatay. Ayaw kuwa na taksa idin, na so idin ng Nabi Isa. Talapulang tarurang. Nasa mga bay, nasa kaya ng mga nama, na panta-pantaya idin ng mga bay. Sisa pulong agunong-lagun na idinilan. 16 years. Grabe. Di pa na kailangan na baka nulog pamudak. Si Masya ngayon yan, laburo di kita niya katuwata, dito ni pa makakapalan siya bedak. Kabumado kasapong yung utam yung ruruna. Imatap na, ipa makakapal na kon. Sobra pa siya ispartua, di nga di pamintura na sobra pa siya iskem koto. Ganda di kapagalungan at iba, kaya tapakan sa mga punang, kaya tapakan sa mga karoron. Ganda di kapagalungan ka, mikiwa doon na natin nga. Namono to sobra. Iniyawa ko, katatapakan na. Nagumimawa, deg-deban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasakatan ng mga dato na pwede nga tiro sa kangudala ko manake. Nagip ko bisto nga, paniningam lagi. No, naditimpan. Ito lang, arthritis, kanoks. Pero nakarakan kay mga pangarya, mga pamayakan. Ando ni kapagtapulo ang idadakat. Namiya di intensyon iterwa lawas ka. Kata sa manin na idadakan na 50 raw. Marang-marang ang kagdam, arthritis, sakit lawas. Sekarang mga kamuda na din yung magdam. Ayakatirwang sa Quran, hanta idha balaga asyanda, wa balaga 40 sana. Andun tugwallah, ikasaka. Na meron pa yan dito kasapata puro ragan. Na terwang kadna-kadna-nakan. Auja'ni na ilahamiya kong kanin sa di ko di makanggalabag sa galabag kamapya na umakapana na matakwa kaya Allah. Inawan din nakikapat na pulurago na dito ni starting. Uwi na bango itong sanipat pulurago na hindi na kanyang makapangamal. Nakatagun ni. Kata nga mga skano mga pamilya ka na. Inako si sipil sa dunia sini yung may labiw. Baka sorgan wallah. Kadim wallah. Pentapakan unwal ng murial. Nah inako mga kamudan siram na bagadakin ako na. Kadi nga siya gira so lang kapag siya ni tingda usina. Oy. Naman nga mang gede-gede. Nah inako mga ito kami ha. Sa katanong. So masuk ka ito pa na dito pa kakasoy. Ay ni betu mga Amerikano igira wataka. The childhood is life called life. Igira ko na wata-wata ka na dito bulaw na pagyaw-yaw. Igira man nariya kamuda nga na mapya kay turog, mapya kay kakan. Igirap na kwan na kailangan na kasunod 5 kalapad. O ay, igira amya katawa ka na peso siya kalapad na di nga kailangan. Igirap na kamuda ka na amya kabun-bunis kay kapanapaspan. Na ipot kay igirap amya katawa ka na tama siya kapanapaspan na kaya lubayan. Na nako pamuda ka na namad na ka na dinisip na miyaulog piya-piya. Memang tuwa miya katawa ka, tama siya bakar na miya katawa. Matitin mo lukap, di nga bugi pangayan niya ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan niya pala magdam. Masa, igirap sana, igirap ka na ako na matan. Mubi ako sa baso, tatag mo siya. Tinidura ka na yung tibuhun nga. Uba ko makakanya mo ka na, kaya naman akong siya. Nakuha ako na kanagay. Lagi tama sa bakar na miya katawa. Natama mo lagi sa tiningan na miya katawa. Oh, ina ko kang udangan ako mga na miya apiyam. Iman to miya katawa ka. Ang ako na iman to sa lima kalapad eh. Abang dia dikat makatinaga. Ay daw. Ay now. Bete akong doon. Nasimba yung apan na baka puro maroon ako kulab. Baka mo dito tara-tara, baka di ka pa kagina. Nah dia pernah ngambil pak ubin kenapa ke-8. Ini bela-bela saya kini. Dia pernah ngerti tanah bela-bela. Bela-bela ke saya tahu. Kapan merah lagi? Dah kita tahu
biasa tahu. Ati wala wala di gajaro na kapine puno ba to akniya. Ya gastaka. Udi na nga apigirawa do dia nga isakawan na ibet kay gira gagawi. Ay ito na mo ni malalanta. Paman na isakawan na lang jet fighter. Dahil na una nila nakawas sa Pilipinas udah taro tayo isakawan na lang ni malalaw. Pengbol siya sa airport. Naba nang hilingan airport Banban Airport. Masero siya na. Pamanga sa kanil pagpakaliw. Kati apeso nabi. Nasa misyo langit na bububya ka na sa burak. Nasa kapan ni paliw ka manana. Sa kanil pagpakaliw. Matang malo di kung pupasa lang natraka ka ng mga motoran. Tiyaruan ako ni Walim. Anda kayo mato. Kati ako siya imi. Undawi ako. Sama niya na-trace siya. Natiyaruan ako. Alim, anda kayo ni. Nanay ako niyo, kami ni Sabi daw sa nasa lalakay. Iya kurung ke deh, ya pokok tanah kurung. Kamu nak kena apa perang? Madak naman nakapitan mo maranon, do bananon. Ato ni da benaron. Dia nga kapangakasi. Mamatay na dinga di pagirusan nga kay nga kan matay na kapili ka. Pamanah benaso paman. Matang kuan la kaguni na niya kada-kada na di mangakasi. Tani pilih siya Bapak. Ibsising siya kira. Asa siya magdara ka na, niya katay-tay na kapkay na ka. Natingin ito ni pumati ano, natingin na ninik isising ka sa kira nga, napagin ka alongang kako alongang. Olang kako olang. Bitong kako bitong. Ay nakunin na katay na, so ano nga nausunan na uso bitong. Matang kawala. Api alam nakakasiguro niya na usana ka. Na basta buntala ka. At yalong ang kakaulan, na ulang kakaulan. Ito, matangwan ako, buntala ka na kuda, na kuda. At namili na ka na, singa nga niya na tiga, minipik. Tagin na po siya ka, kailan niya ka na amo. Hitingin siya may man nagkukutan ng baka. Tabi-tabi ito makasabi. Dahil kaya unahan niya nakakasinga na sungapiyang ay parangay. Kapiya kay adat. E gina ka mapiya kay parangay na mapiya kay adat. Nakapiya suminat anak kebabayan kanian. Ila man ang tabdo. E gina pipili ka na sa panganangan. Ada ni kailan niya rakan na dinali pangangunatan. Ngenyaw. Ngenyaw. Alay gagaw. Ila man ang ito aso na piniging nga sa apiatolan. Pamaka ko na, wala siya nga, wala. Nagilang maratakay parangay. Amo ito lang yung aso, kapko. At tatandangan niya ng ipilabog ka ito lang, nadamon pa namog. At tumiyugod na ayugin. Nasaan ako pa naliabagan ako, nung nga pandamog ito, rada karata. Matay aso! Kaya niya, ato na mabisyo niya, mabalak ka sa mga crossing na bumugod po, nangangangalangan niya. Yan kinalakan niya, sa kanya, sa solimi badu. Dalo! Ni pananapak ka niya. Pulili ako niyo. Na dia mamarip ng Allah. Na, siya mananan. Ayamanan niya mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ubasyo kapatay na 100% in person na langon tanong pagkasagad siyang kaya kapatay. Kana ba sibo pa Haji Rasul, agyan niya katawa, di kadas kami, napagkatando kami kagi ay tagal na pakaw. Ha? Na ayamaan niyan na, alam na kaya pang usyata na, dangin yung mga piragawi, nangutawata na may high blood. Na ibuwi din na sa 10 ragundo o 8 ragundo, may high blood. Inilay sa BP, na iarugin na 160 over 140. Abi ang suwatay man ito, napaka-high blood. Okay na siya kanon. Napirap man ni high blood, ada matay, nawiyog-yagi man ito. Napirap man ni no blood. No blood. Eh, burugin na 50 over 40. Nawiyog-yagi pa. Ajal. Ayaw pipikiran ka na, ayaw mana niya na piyan na mamatatago. Fa'aynama kuntum yudrikumul maut. Api anda kano matatagusang kay aliw lupa na kumakano kapatay. Umabumang mau masuk umur ka. Di mo man na di nga kakabaya matay. Perhatikan. Di ka magkabaya matay. Ino ka di kabaya matay.
Na ayah din kakakabaya matay. Na mada kako dunia. Na miyatangkan na di ka na makapupato ko dunia. Matang wala kapias kami na mga alim na di kami kabaya matay. Apya kami mga alim. May panubos ka na mga alim. Tabi, di kabaya matay. Di ka tamo sa perang watan. Ante kabaya man tumatay. Biyo ninaliman yan. Eh, pamanganitan ako Allah. Para ano naman una? Ya Allah, naunayin kau katay piyan. Timya kasi ako na nagkarumay. Pingiro nga mamaw nakarumang na bay. O ba't tigil pa ko masumalakal mo, tas yung taniyan, ako na ko taniyan sa niyawa, nasa kanil pagapalaya mo na kumatay alis ka. Api ako tigil mo namatay! Nakibagagan ako na kumangawata ka nakasaka akarumakan ipakali mo. Napungulo ko mabunga bubero ng karuman yan. Di ka na nitero! At tumasaka ni mo namatay alis ka mama! Kapi amiyate ako na ad na makapunggas to kumangawata ka nakasaka amama karumakan. Di ko mamadi! Ipat ko ang nakatawa sa kanin mo namatay alis ka bubay. Kapi amiyate ako na anak pa ka alima kumangawatakan. Di ko mabubay na di! Tawa sa kanin mo namatay alis ka mama. Di nga siya nga nila na mama, amang udo. Ako rin sa tanga. Nagmamatag tanga, kabunda pito pulaw ni ko. Kami ang nagyaysiran. Tinasinin niya, karuma yung mga lega ko, manisan niya maguna matay. Tingin niya, apurang itong natapanganak na, mamatina sa kanyang malakal na mauta. Ang tamang na bubabiyo lang nga katiriwiran. Noon niyan siran salama, nasasalin niya sulagam yan. Assalamualaikum. Anam niya nagkukarumay. Tinanap sila na kuya. Sabi di katero. Anam niya nagumama kakukurang na pagkasingad. Sumilang maparma. Assalamualaikum. Niya agaraw siguro maya. Kaya kalimay-maya. Siya na. Nagpagkasingad na nga mama. Sumilang. Assalamualaikum. Miya kagiraw syukuro may antay na! Antay niya! Sabi niya sana! Ada pa kasi nga sa mga tiginasyakan sumalak kalamaw. Kung makatindang nga karumay. Anam niya data. Kaso kung sumalak kalamaw ito. Ada pa kasi nga mga mga tigang nga karumay. Malak kalamaw! Malu sila po mga sikit. Malak kalamaw! Tinunganan! Ada pa kasi nga mga mga malak kalamaw! Tinunganan! Kamisu! Tinantay magunar kanumatay. Pagkunak ni manto sa niya, wadi manto. Huwag tindang nga siya karumay. Uminiro siya mamaw na kabadlo. Ting mabuubabay niyo, Paulo na mama. Sige, may anguna na. Ting mabumamaw na, ako na malakabigapat siya. Nakunaki makasinga-singa siya mangundo. Dan kami para ginawa niyan. Nawiran mabisto na di nga siya nga nakakurang-kurang ang siya tanga. Pero nakigupa ka na mata kami na may makauguri, no? So para niya may bisto kami. Dito ka rin na sa kanakabatan ng pagkababayan siya kapatay. Matang wala kapias kami ang mga alim. Pakautan wala, naman ko may manto sumalakan mo, tapayag. Apir baralay. Matang wala ka, din na naman siya. Maguna ko. Ano official lang mamapita. Nadaman na, daman na ka makakalabi walay. Napamana sa kami pwedeng magaksi. Napamana sa kanyang bubitiyo. Di ka lang laro ang mga tepukan. Matangkuan daw di kang pata ng amay ka. Sensyo na ko niyo. Aba nakilala naman lakal mo, tas sa katog nagkakilala niyan. Ang mga makamandi man ito sumalakal mo, nabundog po pati na kami speaking English. Malakal mo, you know me? Yang katuwa-tuwa penitag English. You know me? Katawan ako nga, tumalakal mo talak ini. Kaya kang patukan niya sa miya kaisa. Na di kakatawan, na di mo kipagkanakan nakakukapate ng erkab siya niya kapiya-piya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyalo niyan. Tingina al-mautu rahatul mu'min. Syukun syuka papatay na idedegkaw mapaparati ako Allah. Ilang man nakapya sa mga sarwang na yakatawala niya nga kapatid nakadegkag. Ilang man nangunta ko ba? Tunay sa suraton, R.I.P. Rest in peace. Paman na, may kadegkag kong upalilintan. Dito rin umungar.
upama kagaba kaya suratan sa rest and peace na sukubo miya marati ako Allah. Nagkini ka pa kaya ka? Bidaa. Okay, naman nga mga sarong at taman sa kinibot na nagyapatay niya na susuraton rest and peace. He was born 1985, he was died 2020, he was a meander. Isira ni Mama Marap. Inam na nga nakasibira sa ano na pakarapaan na. Napakalalakas siya na. At ako hindi naman na rin na kunabadi na so tuon din nakakap. Bernatuon na kayo. Asiram ni Miyama ka ba kung piyamakang na uloy na. Napakalalakas nila. Nang manilan mo, mana Santa Maria Elementary School. Sa ngalan ng Ama, Ina at Tata, Espiritu, pagiwatan tuwin mga talo, tuwin mga sapulutan. Surti-surda, hutang. Yun ang mga Chinese. Kataw nila mga natuwin nila nakapamara. At talingaran ng mga tuwin nila, Buddha. Buddha. At tingaran niya, Buddha. Nang manilang pa ng mga utamang ako na, Amin taubaw. Agi lang uno po opsi. Naman o, kabiyagir ka o. Kami ang kakana. Nakanabaw po mga napagariya. Tidak. Naman o nga, nasikatan. Berang kailisyon puntan. Aya kakilang ako Allah, amay ka analimor ka Allah, na amay ka fakasyurgang ka Allah. Aya kadiru Anas bin Malik, na panisamya ka na apistaan, na amay kamakaw makasano nga namori, nagkiling ka ninyo Allah sa live na live, akakilang ako Allah. Igiras ka mama na di nga di pagsata, na di ka pagilay, na kung nailin tayo punta, yung nga di pasyo, na di ka nila magsata, na kung naa, ilayin tayo, kadipas eh. Igira abya kilir ka sa live. Grabe, igira sa lakaw kayo lang. Itan pag sa tao. Lakaw kayo lang ka, sunsong oras po. Ginaka kaka, miyabalakan. Ano ka ba? Miyabala ka kami. Natawala kami, sinita mo. Naidapat ako na may kamay ng aswanga. Miya kapiyan na ginawang kaya ginawang ako surga na doonaan yun ang amay kamailing kaswala. Miya kaysa ko na di po ng sarwang. Ako din nga Muslim amrano. Tinapakit kayo mga Muslim na inus ka ng mga Muslim may ginasimba niyo sa tuwa niyo na kitutuwa na ka sa langit. Mga Buddha. Tiga nga maranawa Muslim niyo yung hasam. Miya niyo. Ino kami ingin kami di Siyumbe, nga sumusud kami, natumutuwa na kami sa nangin, pagpagkaili kami, kutuwa namin ang mga lumpio sa petatan. Nasa kanon na, di kanon pa katuwa na kutuwa niyo, kada kanon pa mamupo. Timba ito kasiran din. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino di, titusyo agama. Allahu Akbar. Ilan niyo, alam mo na barang agama. Ino niya kapepe na kapag agama, maalag sa bunda na ka. Kaya katero Luqmanul Hakim, likulli shay'in ala, likulli shay'in alama, o manisay na nakitos ko tao. Sa nakisagal ba ka, o businessman nga, business mo mga, napuntal ka na padagang. Nauda to ka, napuntal ka na dato. O bunta, ayaman na niya, na professional ka na, buntal ka na professional. Na taribaso ka na, buntal ka na taribaso. O pangisida na, buntal ka na pangisida. Apis kami ang mga ulama. Apis na tutuba, minapkilingon na ka ulamero. Nadatal mabuntog ko. Mahilingan na punta na katatukong yan. Kailangan mata niya, makaligat-ligat niya. Buwan naman na Aladdin. Datar magulang ko na pangiraw siya. Punta niyan. Kagay din turuga, kamamaraan. Madakaligin ako namin kami ang kalabuso yan, na di sisindi-sindi. Dalawa ni wagi ka ba ko na, pangaliwa ko niya ka, matang ka na, pagpagila ka. Ibo ka pagbawa ka na. At ito mo, di akong buka pagbawa niya. Perili ako niyo. Hindi mo marip ng Allah. Ayaman na niyan. Nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam na apitiryan, al-maut rahatu lil-mu'min. Syukun syuka papatay na ididig ko mapaparati ako Allah. Yakadagka. Syukun sa mga takukuban na ayabo kagkagadamairan ng Nabi. Nasa katanong na miya kasapuro ragun, nabi yung ako ba, na miya kamagatos ragun. Kenaman na ba, ano ni kilabang na ka na, mati kaya ano nga namori. Di, ay apitero nabi, sallallahu alaihi wasallam na, ay akati kakagda mga tapo ko ba? Akapangatin nga naman namori, nakama bay na dugra wal asar.
na detaro pagalitano duhula uso sampai ngasal. Dina ni kakigida maurip nu Allah sangot ako ba. Ibaratnya napiag bangan sa duhul, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakiamatan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabisi mga doon, dapat mati napiag bangan sa asal. Na detaro na nakakigida mo mga tako ko ba, akatiran mo. Masya Allah. Ano nga magdagdag? La ilaha illallah. Na isa kaya doon sa Quran. Ka'annahum yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ayag wakak kagedama o mga tao ko kubayran nasa salungan o di nasa sapotol sa anungan. Dikiti. At hindi na tuturong ka. Niya turong galas nebi. Na niya ginawa na alas 7, alas 6. O di ka di siyempre na alas 4. Masya Allah. Na dito na yung katang na nakaturong ko. Natakin ko sa mga 7 oras na tuturong ka. Di ba mo? Na dito na miniga ka. Tiya sana makiga ko. Kapkapi ako amay. Inap kasagada na kanya. Hindi nga pangamakan. Nadudugawan ako. Namiga ko. Kaya na, agisa ka na, miyalema ko, di ako pasipa, katulog, di ako pasipa, kagapi-kapi yan. Aditi ka pa kapi, aginota. So miyalema mo, mabu. Namiga ko, tinap kapi ako. Namakadawa ko, napagbangan sa subu. Tiga na daw wagi makagapi. Namiya kapi lang ako na siya to. Dapat ka na may kamatagwasan mo tako ba? Dia kete, katemiya gagawala. Apia kasimbol kana sa dunia. Na di kagagawan daw ta, kapag mga sanungan na mori. Kati miya gagawin na kiad na niyarka, na di niyang kagagawin kapag mga sanungan na mori. Miya gagawin na tiyaguan niya sa tangin, tiyaguan niya sa mata, tiyaguan niya sa ngirong. Ilang man na nga kaya pipir ka wallah, inibagtagir ka nga amatangan ng plastar. So tangin lang na plastar. Sa pasang ka na plastar. Na buda plastar wala nga ng balap sa ngirong. Ay dapat ako rinig niya amatan, magigiraw siya. Alam ko na to sa officers rin, nakalaban ako. Mag-istorya kami ininangirong ka. Yung mga lalaki ka nung, matari. Namiya ka, tidaw ka nung. Nadap na kaya mga kugubay-ubay. Kapag na kaya lubang makambuin siya pa din. Boom! Namiya, baka na yung kanungat. Tapi apa juga rumahnya nama gawata. Baka yung matang wala, bunungan na kanang lunga. Nakoto. Kailangan man nakasumpisyon na sinasya kago sa gugo pero di mo pato. Kailangan man sumalla. Padahal na penakya tabi yung kena kita na mutu siya bulukan. Dari bulukan na marimatay. Teka niya, tingin siya. Pamana, inong kadisyo pa kaninong ka kerarang iti. Ika mutu ka sa bulukan na malay mata. Kung gusto ba yung mata nga, nadatar ka lang nga namisan. Paana damat tingas wala kakialaan kaon. Ibigay nga grocery ha, kung tabi mo ba na siya rin mo. Dahil dapat ko niya mata na, madapat siya mus. Mata na kapisas rin. Hindi mo. Kasi kapis niya ka masalong ba yung nabis. Inuro ka pa nag-ipya ka na katuwal na kaya ka dumali. Dahil dapat ko niyong irong na, miya ka lala. Di miya ka lala kay kabo. Tama siya utak puro na. Ang tanong. Allah, pwede lang matingas wala ka dumadita, kaya kapya ka dito Allah. Nadinan. Na mapipiyagin ang mga sa dunia, na kaya unaan, akapakapiyagin ang mga tao, na kami kapakasulid ng kawan daw na ako surga. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Sa ting sa tao, maka lepas ko neraka. Na si makasulid ko surga. Na dinan ang mga tao miyak kadeug sa lebih akapakadegam miyak kalala. Siya tanong na kung miyak mo sa tao matang wala grabe milenaryo mini grabe matang madakalitra na di mga tao apya lao na kada to ko dunia na lao na tamo ko dunia na makuha nga ibat ko wala kapagawaan kanyan binamiyaling ka amyate pala sa pera ken lubang niyo nang nabaw-baw niya. Nabaw-baw penak na basikan hand, last hand. Ron meoro. Kau mani apa kan dia? Tamu semua tak yang meolo. Aman aman ngamang gede-gede. Atang wala kamate kan na berka permen di tamu pa. Kata benabele nga inirmong usot. Ngate siya kan remong usot 300,000. Na udam na makan na diturong na gagawi. Matang wala, besulitan pa paluaptan. Inotero, namiatero ni, dabang natira di tausan. Kalau tentang, IT! Timing!
Tinggal kasasakan nabara naskana parang upay na matang wala bera penegel kena ngutang ni lebengun. Ya lu kaya namanya kabut kabut. Tonalianan. Enggak ngapa-ngapa to namanya bara ulo. Nagatan mga pamilya, ngapi kap kebubera kay karo maka. Api kap kebubera ko mga otak ay matang wanga pagalinga nasibusang utak ka punggulo kay laka sa kota ko mga nabali jirago. Nabali ke pakai sokagulo ko miya tayo. Aya marata akagurok ng taniyaha nakagurok pakan di Diego. Adi mapia. Adi kapri mama usin-usin. Ada! Ano ka pasti mga pagido kami akong tuloy sa toto. So kaya napapura kagurok. O hindi di kami dito mapia akagurok ka na miya tero. Paman na punggurok ka nasa simple na kagurok. Oke, nuta kagurok. Kau tahu, nabaga di pamalekot. Masya Allah. Matang si busa ko takapungurok ka kay karomanga. Ano, abiyan. Ay no, man. So bebena ko yung mga bebera kana ba penduduk ako benas kata nama ada tu. Si busa ko takapungurok ka kay karomanga mama. Ano karomanga na mama. Ina mga minang daw yung mga wata. Namanya gabi. Apa ni butang. Tu mga pedaka malitan waki kami gabi. Ni lebung busi karomanga. Dia waki balik. Mabita ko naman nga siya kung maging siya gabi ako karomanga niya. Aktiyo daw siya. Pinamang ako. Berarti ako sa kona. Pemati ako. Pemangani ako kanda sa mga choruga. Niya gabi manan. Ang lagi niya gabi. Siya kung maging siya ako mo. Karomanga. Puyaman ako. Away ni Roman. Away ni Roman. Matang walo di makabalik. Nakisangad. Tapi di niya kabalik. Ang miyaga lason siya na kagawin. Adi mo guro-guro. Subhanallah ya Allah. Ang miyaga siya mga papano ka di mamang ni. Ang miyaga kagawin. Tatang walo di makapamimiktilan. Ito na ini mga tayo. Saya perlu bermian lagi na di yang kaya ini lebih ngapun. Tatang walo. Kawanga. Batang wandong jika dia nawai sa mutaku ba. Aya kaya pagkalim baga karapako ko mga naswama na kamapya. So iman ka wallah. Matatagurong so di masambayan. So kapya ngay parang ay so kana kay gagaw. Inshallah. Ganyan pagawa. So Quran to nabi. Nasikan yang kena ko kubanga. Quran na kena ko kubanga. Nasiis kaniyang kena ko ulong ka sa Quran. Ini mantos ka ng mga kamuda ng mga pipikailay. Matiyak nga nubin siya benar. Bumeka mamakato kanu adini ukinuno ng utak Quran. Pagkakataon ni Maya. Mapya kay kanuno. Iubayin ka na. Amma yatasaalun. Anil naba'il adi. Napakataon ako napakakalaro ko kami. Kapya kailay. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Kaya kamuti ka sa Quran. Kami katwa ka. Kaya kapili ang ako Quran. Nakipapalok. Amma. Ito na ini asunod tamo konsi. Tapi ang kata ng kapaman. Amma. Ito na ini. Nakipapalo. Ini yung kapaman. Amma. Ulay. Ayaw niya balsa na siya maaka. Naimang tabi niya kapiya-piya kay kanon. Ano ka di pumatay? Ay, tugon nabi. La taj'alu buyutukum kubura. O banyog tugon nabi baluya sa mga walay niya kubur. Na aya ko na walay ya kubur na sudyong kabatay sa Quran. Na ino di niya kapiya sa Quran na kabatay sa Quran. So mga bubay, ang isidi siya sa aming sa walay. Na pumatay siya na Quran. Na sumagusumama. Na igira dapat nakamati. Na susunat yan. Na sinaninitin ni kuwalay niya. Nakagyo kumagan na kamatan. Na yung kaso sa maskit. Na pagkabatian sa walay sa Quran. Na baraka, sa walay ang pagkabatian sa Quran na baraka, na dapat na makapiniyang puro na may tumala ang iblis, shaitan, jin. Nagina sa walay yung kabatian sa Quran, tabi. Kaya pakadadalagan ako na music. Natama sa wata ka namin apalit. Allahu Akbar Allah. Pili ako niyo. La ilaha illallah. Matang wala ka, madakalap kiling awali ng mga singalong mga karap. Okay, yo, oh. Niya katuwa-tuwa po nagiliyo ko.
May dapat ko nang utagili yung anak ko sa Quran eh inda angatay na. Adi siya tabi pa nakapkabati na siya inakatay na natay paninaka. Inatay na. Inatay tano katay paninaka. Napakabati anak sa kuluna. Kul kuwalahu akad. Na may music na pagkakuro-kuro pa ka. Ang puso ko ay sunti-sunod. Pili ako niyo, kamadak na pipatuan. Mori pun Allah, dia nggak kapatay. Nah, so sabi ka, adi masabi nga, di nga panabasan, na si ikan yang kedinang kumbala aing kakukubang ka. Agi dito sukap suma sama si sama bubay. Dito sukap kita ng sabi nga ka. Na so sa nakaka, tumunabi. Sangunta katatago nga mo ba? Na mapasangin ka sa naka, nasikan yang kedinang kumbala alimang ka. Kaya di mamabagay na lima. E dapat ako naman natungan yung kakarin na nakalilipan na ka na malong niya miyagdama. Ay di. Alhamdulillah. Nasa nga Allah. Yakan laban na sa miya ko kami kapya ginunian. Adi siya ibo inililipa ko na duwati. Ada penanam beri yang magyapipian. Ang mapapano-pano na iskaste pa. Ati kakatya susah kami na pamilya di magibag. Paman isang kado ka pamilya na duwati. Ada penanam beri yang magyapipian ang mapapano-pano na iskaste. Daya penamia pria na iskaste na tiabad ba buat tino basusang ibu mga bu. Ang plastik. Dengan ya, bahwa berdasarkan si sang ibu ini, tak ibu bisa iskastik. Yang tua-tua beda ada nomornya. Masuk ke mana? Kali mana? Namanya bukan anak beti. Awal lagi beti. Tapi kalau kapan lah saya biar tu berterima. Nau baguan tanda buka dunia. Kenapa kasih aku putau sangat dunia? Matang wallah kapia pada putau sangat dunia. No matong ang mga pamumutaw sa inyo. Pamanakit na nakawan na potaw. Namiatong ang mga pamumutaw mga tagiligay. Nabibo sa kaya sa utap tunag na potaw. Namiatong nagkaroon nagyelugay na drama trap. May nisan sa kaya sa drama fortune. Di man mikta nami ko kulit bedomor ka. Now miya braga ko naman maulog sa ham, miya pa ka benengah. Panalamat tingas wala kada-kada nagdaapot. Nadenghanin na manusia apa kesimbang ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahari panu Allah, iti sa bapak ini dengan nang oras na mas malap ndami oras aja di ruko. Pagi ang mapya sa may kayo, dito ba utamay kira ron. Basta ko ka sa ulama, pakapya nga sa may ka. Ubag ako sa kalapu. Basta kalapu na di kalapu magulama. Dito pikon wallah. Ilaman nakabaga mo tatangan kami kapya-pya kap kanigang. Ayaw sok manapik kapya ni na may sound system namin kada po makinig. Maloko man kaya dapat nakameli ang maloko no meto. Tingnan to na ini. Ta kinubog sa kikukubir kanu no. Yang ang gasta kanu. Wala sa kanu. So benda baju ko nako kati aso biakit nang abukung ako. Dinapaparwang aso biakit apa musuhan na. Nah betul mamang ni kwalla kenapa subay sana kau ka pamilya kamu sa nga ada. Dal mawatong oay. Malanian na balasyakan wallah pakasarugan wallah ang talos-talos mo pa Rasul pakasabaran wallah ang mga watayan yang ke mga pagarinan ang mga